Hey boys and girls, welcome back to the channel for the very first POV night drive impression video. And this is the 2020 Suzuki Jimny GLX. Kung di nyo pa napapanood yung in-depth review ko sa Suzuki Jimny, just click the link in the description below or click nyo lang yung pop-out banner na yan sa top right corner of your screen to watch the in-depth review. But for now, we'll just do a POV drive review. Let's start the car first. This is the key. Yan, very ordinary key. Lock, unlock. That's it. Keyless entry siya pero through key fob. Wala siya nung dipindot-dipindot. Meron pa rin siyang keyhole. Wow. So cute. Anyway, let's drive the car. All right. May whining akong naririnig. Walang auto lock. Merong firmness sa likod. Yan, may konting bounce, which is normal sa mga SUV na ganito. Sa driving position ko na to, kitang kita ko yung corners ng hood. So napakadaling dalhin, napakadaling drive-in. Steering is very dull. Although kung titignan mo yung body ng kotse, para siyang sports car. 2-door, actually 3-door, pero 2-door para sa entry ng tao. Parang 2-door sports coupe ang dating. Sports coupe na 2+2, pwedeng magpaupo sa likod, nadadaan dito sa passenger, sa driver seat. Actually pang date nga lang halos talaga to malamang eh. Throttle response is pretty fast. Saka mabilis siya mag-shift. Parang ang dating parang dual clutch. Ang bilis niya. Ganun. Everything is easy to reach. Aircon controls, transmission, window opener kahit nandito siya sa gitna. Ito lang, very easy to reach. Ito lang ayoko. Ganun yung korte ng window, pero yung salamin hindi siya sumagad ng baba. Feels like solidly built. Alam ko bago siya, pero may mga na-review akong kotse na bago rin, pero may mga konting rattle ka nang naririnig. Pero dito wala, napaka solid niya. Hump test. Feels like SUV. Medyo bouncy siya kapag binibigla mo sa mga uneven surface. Humps test. Alright.
And speaking of off-roading, meron itong ground clearance na 210 millimeters. Tapos yung approach angle niya sa harap, approach, is 37 degrees. So mataas yun, 37 degrees. Tapos yung departure angle, yung sa likod naman, 49. So alright, let's give it a juice. Flat out yan. Sumisigaw. Brakes are strong para sa kotse na to. Yun nga lang, nasa medyo malalim na yung pressure niya. May whine sound talaga ako naririnig. Malamang sa transmission talaga yon. Woohoo! Medyo firm yun. Yung tuktungan ng bridge. Sounds solid sa mga ganon. Feels solid. Saka firm. Pwede. Daling i-toss around. And again, lagi kong sinasabi, since this is a real SUV, hindi kailangan ng very sharp steering. Matalim. Hindi siya matalim. Dahil delikado sa mga SUV ganito, mga matatangkad. It can cause to flip easily. Center of gravity mataas. Pero kung speed at speed, hindi siya bitin. For 100 horsepower, hindi siya nakakagulat, pero I can easily do this. Kung gusto mo maging a-hole, pwede. Yun lang, dahil vertical yung mga windows mo, ayan, yung mga reflection doon, gaya ng gauge cluster yan, na aninag mo sa peripheral vision mo. Ayan. Ayan, medyo bouncy dito. Well, short wheelbase, matangkad, hindi naman firm, pero hindi siya mala sedan, mala Camry or the likes. Hindi ganon. Let's give it some juice. Alright. Maluwag. Flat out. Alright. At 100 kilometers, almost 3,000. Matalbog sa ganitong klase ng kalsada. Sa semento, ito asfalto na, nag-smooth out na. Pero dun ganina sa semento, makalog. But that's the price to pay.
Kung ako tatanungin kung bibili ko nito, definitely yes. Kung meron akong extrang family car na merong storage, kasi ako bumabiyahe ako pa Ilocos, pa North. Madalas kasama ko yung dalawang anak ko, yung wife ko, yung nanay ko. Pero kung ito lang ang sasakyan ko, hindi to feasible sa akin. Itong mga meter na to, that will be very useful for off-roading. And yung pitch mo, kung gaano ka kaganon or kaganyan. Compass, syempre, importante yan. Tapos itong rolling, yan, pag nag-off-road ka, may uneven surface, kung nakatagilid ka na, kung ilang degree na yung roll mo, kung tataob na ba yung auto. Very useful itong dalawa. Actually yung tatlo. Try natin yung cruise control at 80 kilometers. Set. Yan. Resume. Ayan pa ako. Ayan. Oh. Babalik ulit siya sa ayan, pag nag-brake ka wala na. Resume. Ayan, here's my feet. So aakyat ulit siya pa 80 kilometers. May possibility. Yan, 100 3,000 RPM. Medyo mataas. So kung nasa expressway, definitely medyo shouty ang engine. At 100 kilometers per hour, 3,000 RPM. Wala nang gear eh. At yung mga ka-a-holan na yun, ngayon I'm doing 10 kilometers per liter and still climbing. So basta tuloy-tuloy, definitely matipid to. The front visibility is really good dahil malapit ka sa windshield, tas yung windshield halos patayo na, upright na siya. No problem at all. Kitang kita ko yung kotse sa harapan kung malapit na siyang dumikit or something like that. Side mirrors. I never thought na mai-inlove ako sa isang off-roader. Dito lang siguro. Saka maliit yung size niya, madali siyang i-drive, i-park. At lahat ng yon, opinion lang yon, personal preference. Siguro kayo maaaring hindi nyo magustuhan, pero for me, I like it. The driving dynamics, throttle response, given na yung bouncy siya kasi ladder frame SUV siya. Siguro
siguro a little bit of power pa para pag may sakay ka or may bagahe kang mabigat, ganun pa rin, hindi siya hirap. Kasi ngayon I have below half tank of fuel, kasama ko wife ko, dalawa lang kami, walang bagahe. Okay, it feels responsive, kayang kaya niya yung kaha niyang hilain, hindi siya bitin. Well, final thoughts on the Jimny. Ayaw bumukas kahit nakalock. Other cars do that. I guess this is goodbye. But I really love the car. Yun nga lang problema, wala tayong pambili ng ganito ngayon. But I really like it. I like how it drives. I think it will serve its purpose sa mga ginagawa ko sa buhay, muuwi ng probinsya. And I know it's a capable off-roader. Yun nga lang, at steep price, 1,165,000. Right now hindi ko siya kaya. But if you can afford it, congratulations. And I hope gamitin nyo siya sa purpose niya, hindi lang pamporma. But I suspect mostly pangporma nyo gagamitin tong kotse na to. Well, anyway, thank you for watching, and I hope you enjoyed the POV drive. And if di nyo pa napapanood yung in-depth review ko kay Jimny, just click the pop-out banner here or click the link in the description below. And I'll see you again on the next video. Bye bye.